Magandang araw mga bata! Kamusta kayo? Ako ay nagagalak na makita kayong muli. Bago natin simulan ang ating talakayan ngayong araw, tayo ay magdasal muna. Pagdikitin ang iyong dalawang palad, iyuko ang iyong ulo at ako'y sabayan sa ating pambungad na panalangin. Maraming salamat po, Panginoon, sa mga aral na inyong itinuro sa pamamagitan ng aming guro. Aming hinihiling na sana magkaroon pa kami ng kalakasan at katatagan upang muli naming mapagyaman ang aming kaisipan. Pinupuri ka namin at pinapasalamatan sa biyaya ng karunungan. Ito ang aming dalangin sa ngalan ng Ama. Amen. Ang ating asignatura ngayong araw ay Filipino. At ang ating pag-uusapan at pag-aaralan ay tungkol sa pagpapakilala sa sarili. Alam niyo ba mga bata kung paano ninyo ipapakilala ang iyong sarili sa unang araw ng klase? Ating alamin kung paano at ano ang mga hakbang para ipakilala ang iyong sarili sa unang araw ng pasukan. Alamin natin kung anong paghahanda ang gagawin ng isang batang katulad mo sa unang araw ng klase. Ito ay ang mga sumusunod na dapat ninyong gawin upang handa kayong harapin ang unang araw nyo sa klase. Gumising sa oras at maghanda ng maaga para sa pagpasok sa paaralan. Ginagawa niyo ba yan, mga bata? Magaling! Pangalawa, maglinis at maligo ng katawan. Pangatlo, kailangan niyong kumain ng almusal para kayo ay ganahan sa pag-aaral at pakikinig. Pang-apat, kailangan nyong magsipilyo ng ngipin pagkatapos ng agahan. At ang panglima naman, mga bata, siguraduhin tama ang mga aklat at tama ang iyong mga kagamitan sa eskwela. At ang huli ay isuot ang tamang uniforme. Okay? Yan ang 6 na hakbang upang handa kang sumabak sa unang araw ng pasukan. Ako ay may isang maikling dialogo rito, mga bata. Ito ay tungkol sa isang bata na handang pumasok sa kanyang paaralan. Ating pag-aralan ang kanilang dialogo ng kanyang ina. Ang sabi ng ina, "O anak, hanggang dito na lang ako sa gate. Paghusayan mo ang iyong pag-aaral at galangin mo ang mga guro mo." At sabi naman ng batang lalaki, "Opo, Nay, paalam," ang sabi ng batang lalaki sa kanyang ina. Susunod, pagpasok sa paaralan, nakita nila ang kanilang guro. At ang sabi ng kanilang guro, "Magandang umaga mga bata." At ang kanyang mga mag-aaral ay sumagot naman, "Magandang umaga rin po, Binibining Sharon. Nais kong ipakilala ng bawat isa ang kanyang sarili sa klase. Sino ang gustong magsimula? Sa palagay niyo mga bata, sino kaya ang unang magsisimula sa pagpapakilala ng kanilang sarili?" Ating subaybayan ang ating dialogo. Siya ang unang nagpresenta upang ipakilala ang kanyang sarili sa harap ng klase. "Sige, dito ka na sa harapan magsalita. Bago ka lang dito, ano?" ang sabi ni Binibining Sharon. At nagsimula ng magpakilala ang batang lalaki. "Opo, bago lang po ako dito. Ako po si Carlo Ponce. 7 taong gulang na po ako. Ang tatay ko po ay si Ginoong Ramon Ponce.
isa po siyang pulis. Ang nanay ko po ay si Ginang Nancy Ponce, isa po siyang nurse. Galing po kami sa lungsod ng Quezon. Kalilipat lang po namin dito sa San Mateo. Maraming salamat po. Tandaan mga bata, ang ngalan ng batang lalaki sa ating dialogo ay Carlo. Ulitin ko, ang pangalan ng bagong mag-aaral ay Carlo. Si Carlo ay 7 taong gulang na. At si Carlo ay handa ng mag-aral sa unang araw ng klase. Tandaan mga bata, tulad ng sabi ng nanay ni Carlo, ang pagbibigay galang ay mahalaga. Ang paggalang ay pagbibigay halaga o respeto sa kapwa. Inyong tatandaan yan mga bata. Ang pagbibigay galang ay mahalaga. Ang paggalang ay pagbibigay halaga o respeto. Ngayon, ang ating pag-aaralan ay tungkol sa magalang na pagbati. Ano nga ba ang mga ginagamit nating salita sa pagbati sa ating mga kapwa? Una na rito, mayroon tayong magandang umaga po. Magandang umaga po. Alam nyo ba kung kailan gagamitin ang salitang magandang umaga po? Magaling! Ginagamit ang salitang magandang umaga po tuwing umaga. Pangalawa, magandang tanghali po. Magandang tanghali po. At ito ay ginagamit tuwing tanghali. Ang pangatlo naman, mayroon tayong magandang hapon po. Magandang hapon po. At ang huling magalang na pagbati na ating gamit ay ang salitang magandang gabi po. Yan ang 4 na magagalang na pagbati na ating ginagamit. At kung makikita nyo mga bata, lahat ng ito ay nagtatapos sa salitang po. Ito ang isang halimbawa sa mga iyon. Magandang umaga po. Paggising niyo sa umaga, tandaan na laging batiin ang iyong mga kapamilya ng magandang umaga po. At kung kayo naman ay kakain na ng tanghali, lagi niyo silang batiin na magandang tanghali po. Ganon din, bago magdapit hapon, magandang hapon po. At tuwing gabi, gamitin ang salitang magandang gabi po. Uulitin ko, meron tayong 4 na magagalang na pagbati. Magandang umaga po, magandang tanghali po, magandang hapon po, at magandang gabi po. Ngayon, dumako tayo sa mga magagalang na pananalita. May mga alam ba kayo na magagalang na pananalita na inyong ginagamit sa inyong tahanan? Magaling! Ating tignan kung ano-ano ang mga ito. Una sa mga ito ay ang salitang maaari po ba? Uulitin ko, maaari po ba? Ito ay humihingi or ginagamit natin kung tayo ay humihingi ng pahintulot na gawin ang isang bagay o gamitin ang isang bagay. Ang ating pangalawa naman ay ang salitang paumanhin po. Uulitin ko, paumanhin po. Ito ay sinasabi kung may nagawa kang mali o kung may nasaktan ka. Lagi mo sasabihin o lagi kang hihingi ng paumanhin sa kahit na sino man. Halimbawa, maaari na po ba akong matulog? Kung iyong makikita, ginamit ang salitang maaari na po ba upang humingi ng pahintulot kung siya ay maaari ng matulog. Ang susunod naman ay ang salitang pahumanhin sa inyo ako ay dadaan. Siya ay umihingi ng paumanhin sapagkat siya ay dadaan sa kung saan man nakatayo ang kanyang kausap. Ngayon, mayroon din tayong salamat po.
Ang salamat po ay ginagamit kung ikaw ay nakatanggap ng isang bagay o kung may sinabing kanais-nais sa iyo ang iyong kausap. At ang pangapat ay ang salitang wala pong anuman. Wala pong anuman. Ito ay ating sinasabi kung tayo ay pinasasalamatan. Iyong tatandaan, salamat po kapag ikaw ay nakatanggap ng isang papuri o isang bagay. At sasabihin mo naman pabalik ay ang salitang wala pong anuman o welcome po. For example, meron tayo dito, maraming salamat po. Kung iyong makikita sa larawan, ang nanay ay nagbibigay ng sorbetes sa kanyang anak. At ang kanyang anak ay magsasabi ng salamat po. At kung ikaw naman ay nagbigay pabalik, ang kanya namang sasabihin ay walang anuman po. Ngayon mga bata, yan ang ating pag-aaralan ngayong araw tungkol sa magagalang na pananalita at magagalang na pagbati. Ngayon, kunin ang inyong aklat sa Filipino at pumunta sa pahina 8 para sa ating pagsasanay. Ngayon mga bata, tingnan ang larawan. Anong nakikita nyo sa larawan? Sa tuwing kailan ba tayo natutulog? Umaga ba o gabi? Bilugan ang salita. Kung ano ang iyong sasabihin, magandang umaga po o magandang gabi po. Tama, ang ating gagamitin ay magandang gabi po. Kung ikaw naman ay binibigyan ng isang regalo, ano ang iyong sasabihin o ano ang dapat mong sabihin? Ayaw ko po o salamat po? Magaling, ang iyong sasabihin ay salamat po. Ngayon, kung ikaw naman ay inuutusan ng iyong magulang na inumin ang tubig, ano sasabihin mo? Iinumin ko po o hindi ko po iinumin? Susunod ka ba o hindi? Magaling, ikaw ay dapat sumunod, kaya ang iyong sasabihin ay iinumin ko po. Magaling mga bata. Ngayon, dumako tayo sa huling pagsasanay. Pagsasanay C sa pahina 9. Tignan ang larawan at sabihin sa akin kung ano ang nakikita mo sa mga larawan. Magaling, sila ay mag-aaral. Isulat sa iyong kwaderno o sa iyong aklat. Ngayon, dumako tayo sa pangalawa. Anong nakikita mo sa larawan? Paaralan. Magaling mga bata. At ang pangatlo naman, ito ay makikita sa paaralan. Anong tawag natin dito sa lugar na ito? Magaling, ito ay isang silid-aralan. At siya naman ay nagtuturo sa atin sa paaralan. Anong tawag natin sa kanya? Guro, magaling. At sa panghuli, ito ay gamit natin sa pag-aaral. Alam nyo ba kung anong tawag natin dito sa Pilipino o sa Tagalog? Magaling mga bata, ang tawag natin dito ay aklat. Okay, very good. Ngayon, wala kayong kahit na anong takdang aralin sa ating asignatura ngayong araw. Ngayon mga bata, naway may natutunan kayo sa ating aralin ngayong araw. Sana itatak ninyo sa inyong puso ang mga magagalang na pagbati at magagalang na pananalita na ating ginagamit. Paalam mga bata, hanggang sa susunod!